So ayan, ito po yung ginagamit ko dati na lead bar. Kaso tinanggal ko siya kasi sobrang bigat. Oh, ba't nag-stop? Ito tayo dyan. Nagre-render ako. So ito yung binili ko kahapon. Yan. So maliit siya compared dito sa ano 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 40 pala. 40 bulbs pala yung dati. Tapos ito 10 lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 pala. Yan. So yan yung ipapalit ko doon. Kasi kailangan ko ng ilaw na mas malakas sa pagbiyahe. Okay. So ayan, naikabit ko na po siya. Tinanggal ko sa bumper. Tinanggal ko yung grill. Ayan siya. Ayan. Ang ganda ng ang ganda ng pwesto niya, gitnang-gitna. Tapos kinabit ko lang siya sa ground, yung negative. Tapos may switch yung sa puti. Tapos yung park light, yung pula, kumuha lang ako sa positive ng park light na pula. Tapos gumamit ako ng cable tie. Cable tie yung ginamit ko para maidikit ko siya dyan. Sobrang kapit niya. Ayan, sa gilid yan. Isa lang yung ginamit ko. Pero sobrang kapit na niya. Pwede ring gawin kong 3, 4. Ayan, so yung dilaw, body ground, positive yung blue, tapos park light yung brown. Yan, park light, gumana yung pula. Naka-park light yan. Pula din yung yan. Tapos i-on ko yung switch ng ilaw mismo, yung white. Ito yung switch nya. Ayan. Gumana siya. So switch off ulit. Switch off. Ayan. Ay, off ko na. I-off ko na siya. Ibalik ko na yung grill. I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare 'cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me.
and pain you hide and disappear like shadows in the atmosphere, charting the strap. Yan. So okay na po siya. May kabit ko na. Maliit lang naman siya. So ayun guys, ipapakita ko po sa inyo yung yung ilaw ng LED bar na binili ko. So andito yung switch ko sa baba. Ayan. Yun. Off. On. So dito sa loob pag naka-tint, yan, off, on. Tapos try natin yung headlight lang. Papakita ko sa inyo yung headlight ko. Off ko muna tong LED bar, tapos headlight. Yan. Yan. So madilim talaga siya. So hindi siya kaya sa pang lang, pang provincial road. Mahirap siya lalo na sa mga walang ilaw na lugar. So pag isabay ko siya, yan. So mas maganda yung may bukod na switch. So pag ganyan kasi yung high ng headlight, yan, high. So madilim pa rin, hindi pa rin ako kontento. Yan. Tapos patayin natin itong headlight. Yan. So try natin ulit yung LED bar na maliit. Yan. So pwede na yan. Okay, so guys, thank you for watching this video. Don't forget to subscribe at abangan nyo po yung giveaways. So maghahanap pa ako ng mga item na pwede nating i-raffle. Okay, so thank you.